Bago ko simulan ng kwentong aking ibabahagi, ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang araw sa lahat ng tagapakinig sa inyong channel Kalakbay. At binabati din po kita ng isang mapagpalang araw. Siya nga po pala, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Marlon. Nakatira dito sa lalawigan ng Mindoro. Gusto ko lamang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan kasama ang aking mga kaibigan. Noong minsan nakipag-inuman kami sa isa sa mga katrabaho namin. Nangyari ang karanasang ibabahagi ko sa inyo dekada 80 at ito ay nangyari sa lugar ng Antique kung saan ako ipinanganak bago ako napadpad dito sa Mindoro. Hindi ko na po babanggitin ang baryo kung saan sa Antique ito nangyari. Para na rin sa seguridad ng mga nakararaming taong nakatira sa baryong iyon at maging sa mga taong mababanggit ko sa kwentong ito. Kung hindi ako nagkakamali, ay nasa edad 18 ako noon nang maganap ang mga kababalaghang pangyayari sa aking buhay. Araw ng Sabado noon, napag-usapan na naming magkakaibigang sina Angel at si Jomar na mag-iinuman kami pagkatapos sa trabaho. Wala naman kasi kaming pasok kinabukasan, kaya ayos lang na mag-inom kami at magpakalasing. Kasi kahit naman tanghaliin na kami kinabukasan, ay ayos lang. Dahil araw naman ng linggo yon at walang pasok sa trabaho. Teka, ayain nyo na rin si Mang Pablo. Para naman marami-rami tayong magiinuman mamaya. Question sa akin ni Angela. Alin yung bagong katrabaho ba natin na nakatira sa dulo ng baryo? Tanong ko sa kanya. Oo siya nga. Para naman makilala pa natin ang lubusan yung si Mang Pablo. Palagi kasing tahimik yon pag naggagapas tayo ng palay eh. Tugon niya sa akin. Sige, mas maganda nga yan. Para naman marami tayong magiinuman mamaya. Nakangiti kong saad. Paano mamaya? Tuloy na dapat ang inuman natin. Ilang linggo na rin tayong palagi nagpaplano, hindi naman natutuloy. Aniya ni Jomar sa amin. Oo, basta tuloy na tayo. Akong bahalang kumausap kay Mang Pablo. Aniya ko sa kanila. Noong sumapit na nga ang oras ng merienda, ay agaran kong nilapitan si Mang Pablo at sinabihan ng, Mang Pablo, sama ho kayo sa amin mamaya sa bahay ni Angela. Magiinuman po tayo, total wala naman tayong pasok bukas eh. Ani ako dito. Sandali pa itong tumitig sa akin at saka nagsalita ng, sige, tamang-tama, wala naman akong gagawin mamaya. Tugon nito. Napangiti naman ako sa narinig ko at agarang sinabihan si Mang Pablo na, aasahan namin siya mamayang gabi sa bahay ni Angela. Kung hindi niyo po na itatanong Kalakbay, medyo may kalapitan lamang ang bahay ni Angel sa bahay ni Mang Pablo dahil sa nasa dulo rin ito ng baryo nakatira. Siya nga pala, si Mang Pablo ay bagong dayo lang sa baryo namin at hindi namin alam kung saan ito nanggaling. Kaya nga gusto namin itong makainuman at makakwentuhan. Nang sa ganun ay makilala namin ng lubusan si Mang Pablo. Pagsapit ng 5:00 ng hapon, ay tapos na kami magtrabaho. Kaya naman nagmadali na kaming nagsipag-uwian para makapaghugas ng katawan at magpalit na rin ng pambahay na damit. Lumipas ang ilang oras ay pumunta na ako sa bahay ni Angel. At sa bungad pa lang ng kanilang bakuran, ay nakasabayan ko na si Mang Pablo. May bitbit itong baunan, kaya tinanong ko siya kung ano ang laman ng bitbit niya. Mang Pablo, nandito na po pala kayo. Teka po, ano yung dala nyo? Tanong ko sa kanya. Ito ba? Kinilaw na isda ang laman nito. Sagot sa akin ni Mang Pablo at iniangat pa ang baon ng may lamang kinilaw. Tara po Mang Pablo, sabay na po tayong pumasok sa loob. Ngiting wika ko sa kanya. Ngumiti naman ito sa akin at sabay na nga kaming pumasok sa loob ng bahay. Pagkapasok namin ay naroroon na ang iba pa namin mga katrabahong inimbitahan ni Jomar. At kami na lang pala ni Mang Pablo ang hinihintay para makapag-umpisa na ng inuman. Nakita ko naman ang kapatid ni Angel na buntis na si Ate Carmela. Kaya nginitian ko siya at binati. Ate Carmela, kailan ho ang kapanganakan nyo? Mukhang malapit na pong pumutok ang tiyan nyo ah. Pagbibiro kong tanong. Malapit na ang kapanganakan ko Marlon, sa 1 buwan na. Ngiting tugon nito. Naku po, ninong ako ha. Pag-iipunan ko talaga ng pangregalo iyang inaanak ko kapag lumabas na.
Sambit ko kay Ate Carmela. Ngumiti naman ito at nagwikang hindi niya kamo makakalimutang gawin akong ninong ng magiging anak niya. Habang kausap ko si Ate Carmela, ay nakita ko sa gilid ng mga mata kong matalim na nakatitig si Mang Pablo sa tiyan ni ate. At para bang sabik na sabik itong hipuin niyon, hinainan muna kami ng pagkain ni Nanay Soledad. Ang ina ni Anghel at nagwika itong kumain muna kami bago mag-inuman. Nang sa ganon ay hindi kami malasing kaagad. Maraming salamat po Nanay Soledad. Nag-abala pa po kayo. Nakakahiya naman po. Wika ko dito. Abay kumain na kayo bago pa lumamig iring niluto ko. Huwag kayong mahihiya. Aniya nito. Kaya naman kagad na ako nagpaalam kay Ate Carmela at pumuesto na sa may lamesa. Habang kumakain ako, ay napansin kong hindi kumakain si Mang Pablo at mataman lang itong nakatingin sa akin. Kaya naman inalok ko siyang kumain na at para maya-maya lang ay makapag-umpisa na kami ng inuman. Sige lang Marlon, busog pa ako. Kumain kasi ako sa bahay kanina habang gumagawa ng kilawing isda. Tugon nito sa akin. Ipinagpatuloy ko na ang pagkain dahil sa gutom na rin ako ng mga sandaling iyon. Isa pa masarap ang ulam na inihain ni Nanay Soledad sapagkat adobong baboy na dinamihang lagyan ng bawang. Kaya naman nilantakan ko talaga ang pagkaing hinain sa pagkainan habang si Mang Pablo ay patikim-tikim lang ng kinilaw. Nung matapos na akong kumain ay kaagad na kaming pumuesto sa likuran ng bahay. Pagkatapos ay agaran ng nag-ihaw ng isda ang isa pa naming katrabahong si Estong. Bali nasa likuran na kami ng bahay pumuesto. Dahil sa malawak at kahit na mag-ingay pa kami ay ayos lang. Dahil sa talahiban na kasi ang likuran ng kanilang bahay. Kung kaya walang mga kapitbahay na makakarinig sa amin, kundi kami-kami lang ng mga katrabaho ko. Makalipas lang ang ilang sandali. Habang nagiinuman na kami ay napapansin kong panay punas na ng laway ang kasama naming si Mang Pablo. At para bang hindi nito mapigilan ang paglalaway at hindi mapakali sa kinauupuan. Tapos ay panay sipat pa sa pintuan ng bahay nila Anghel na para bang may inaabangan siyang lumabas mula dito. Kaya tinanong ko siya kung ayos lang ba siya. Tumango naman si Mang Pablo at saka muling tumagay. Sigurado ho ba kayo? Para kasing namumula na yung balat nyo kakakamot nyo eh. Pag-aalalang tanong ko dito. Tumango muli si Mang Pablo at nagpaalam na iihi muna lang daw siya. Makalipas ang ilang sandali, ay nakaramdam din ako ng pag-ihi. Kung kaya nagpaalam ako sa mga kaibigan ko na magbabanyo muna ako. Nagwika naman si Anghel sa akin na sa gilid na lang ako ng bahay nila umihi. Dahil barado umano ang kanilang banyo. Kung kaya kagad na ako naglakad sa bandang dulo ng kanilang bahay. At doon ngay nakakita ako ng malaking puno. Kaya mabilis na ako naglakad papunta roon at agad na umihi. Habang umiihi ako kalakbay, ay tandang-tanda ko pa ang tagpong iyon. Sapagkat iyon ang unang pagkakataong naranasan ko at nagpanindig talaga ng mga balahibo ko sa batok. Sa kadahilan ng kitang-kita ng dalawang mga mata kong si Mang Pablo, ay naroroon sa di kalayuan malapit sa gilid ng bintana at para bang Kaya naman kagad ko nang inayos ang suot kong short at dahang-dahang naglakad papalapit rito at pinagmasdan kung ano ang ginagawa nito at bakit naroroon ito malapit sa may bintana. Habang pinagmamasdan ko siya kalakbay, ay nakarinig ako ng pasinghap na tila ba asong nasusuka at may naririnig na rin akong animoy patong nag-iingay na para bang malapit lang iyon sa kinaroroonan ko. Sobrang lakas na ng kabog ng dibdib ang aking nararamdaman ng mga sandaling iyon. Tapos ay gustong-gusto ko nang bumalik sa pwesto ng mga katrabaho ko. Subalit may kung ano ang nagtutulak sa akin na alamin kung ano ang ginagawa ni Mang Pablo. Dahil sa ang paalam niya sa amin kanina ay magbabawas lang. Pero halos magkakalahating oras na ay hindi pa rin ito bumabalik. Kaya nais kong alamin kung ano ang ginagawa nito. Mang Pablo, anong ginagawa mo dyan? Utal-utal na tanong ko sa nakatalikod na matanda. Dahil sa hindi na nga ako nakatiis sa mga naririnig ko sa paligid. At baka mapaano pa ito kung iiwan ko lamang ito sa gilid ng bahay. Sa isip-isip ko kasi noon kalakbay. Baka nalasing lamang si Mang Pablo at doon naabutan sa gilid ng bahay. Pero mas lalo akong nagulat at nagimbal
noong lumingon sa akin si Mang Pablo. Dahil sa nanlilimahid ito ng laway at nakalawit ang dila na para bang may sakit itong epilepsy. Kaya naman kahit sobrang lakas na ng kabog ng dibdib ko, ay dahan-dahan ako napatras. Sapagkat nasilayang ko ring nanlilisik ang namumula niya mga mata at dahang-dahang iginawi ang katawan parap sa akin pagkatapos ay naglakad na papalapit sa akin. Teka, sa sandali aswang ka Mang Pablo? Bulalas kong nauutal na tanong sa kanya. Hindi naman sumagot ang matanda sa tanong ko. Salip ay mas lalo pa akong nangilabot dahil sa isang kurap lang ng aking mga mata ay bigla na lamang itong nag-anyong malaking pusa. Akmang tatakbo na sana ako. Ngunit bigla na lamang akong sinugaban nito at agarang pinagkakakalmot nang sumalampak ako sa lupa. Kaya nagsisisigaw na ako at humingi ng tulong sa mga kasamaan ko. Mabuti na lamang at narinig ng mga ito ang paghingi ko ng saklolo. Kaya mabilis na silang tumakbo papalapit sa akin at agad na hinambalos ang nilalang. Umatungal naman ng pagkalakas-lakas ang aswang. Bago ako nito muling susunggaban. Mabuti na lang talaga at sa pagkakataong iyon ay mabilis akong nahatak ni Anghel. Kaya hindi ako naabot ng aswang at agaran namang hinambalos ni Jomar ng batong napulot niya ang aswang. Huwag niyong hayaang makatakas ang aswang na yan. Galit na sigaw ni Anghel at kaagad na pumulot ng kahoy at malakas na inihagis sa aswang. Mabilis namang tumakas ang aswang at tumakbo ito sa mga naglalakihang damo. Hanggang sa ilang sandali lang ay may nakita kaming malaking ibong lumipat pa itaas at humuhunin ng wakwak. Tinulungan naman nila akong akayin dahil sa mga kalmot na natamo ko. Pagkatapos ay ipinasok na nila ako sa loob ng bahay. Habang ginagamot ako ng ama ng kaibigan ko, ay nakita kong lumabas ng kwarto si Ate Carmela kung saan nakasilip kanina si Mang Pablo. Kaagad namang sumagi sa isipan ko na siguro ay hindi makapagpigil pa ang lintik na yon at takam na takam sa ipinagbubuntis ni Ate Carmela. Mabuti na lamang at nakahingi ka ng saklolo kaagad. Kung hindi baka naging pulutan ka na ng aswang na yon. Wika sa akin ng ama ng kaibigan ko habang ginagamot niya ang mga sugat na dala ng kalmot na natamo ko sa aswang. Nagbiro naman si Jomar sa akin na baka nakulangan umano ng pulutan ng aswang na iyon. Kung kaya naghanap pa ito ng ibang pulutan at hindi pa rin ito nakontento, kaya ako pa ang isusunod na pupulutanin. Matapos akong gamutin ng ama ng kaibigan ko, ay kaagad na kami pumunta sa bahay kung saan namalagi si Mang Pablo. Pagkarating namin doon ay hindi na namin naabutan pa ang matanda. Malilintikan sa akin ang aswang na yon. Makikita niya. Sa oras na makita ko siya, sisiguraduhin kong gigilitan ko talaga siya ng buhay. Galit kong wika. Tara na tol, uwi na muna tayo. Balikan na lang natin ang nilalang na yun bukas. Wika sa akin ng kaibigan ko. Kinabukasan nga'y binalikan namin ang bahay ng matanda. Subalit hindi ko pa rin ito mahagila. Kaya naman binalik-balikan pa namin magkakaibigan ng ilang araw at nagbabaka sakaling matsyempuhan ko ang aswang na yon. Dahil sa talagang malaki ang kasalanan nito sa akin. Pero lumipas na lang ang maraming araw ay walang Mang Pablo kaming nakikita. Mukhang hindi na talaga magpapakita pa ang hayop na yon, par. Wika sa akin ni Jomar. Oo nga, par. Segundang wika ni Anghel. Dahil nakailang araw na kaming pabalik-balik doon. Kung kaya napagpasya na naming wasakin na ang kubo ni Mang Pablo. Nang sa ganoon, ay hindi na muli itong makakabalik pa sa baryo namin. Simula noon ay hindi na kami basta-basta nakikipag-inuman, lalo na kung dayo lang ito kalakbay. Dahil sa nadala na ako sa mga nangyari sa akin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento kalakbay. Maraming salamat.